This is Dagupan's ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Panggawag mong sabihing radyo, ang sabihin mo Energy masamsamin. Magandang umaga Metro Dagupan, magandang umaga Pangasinan. Coming to you live at the 4th floor, Duki Johnson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Energy FM Dagupan ay hindi lang po napapakinggan sa buong syudad ng Dagupan, but we are also heard coast to coast and globally through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang Energy FM Dagupan FB page. This program aims to assist and educate our fellow Pangasinense and Dagupeños particularly to vote wisely comes 2022 election. Ngayong araw mga kapangga, atin pong hihimay-himayin, atin pong kakausapin ang mga kasalukuyan at nagbabakasakaling maluklok sa pwesto. Ngayong araw mga kaibigan, atin pong mga kapanayam ang isa po sa pinakamahusay at pinakamagaling na leaders. Hindi lang po sa Pangasinan, particular na po sa Dagupan City. Alam niyo po mga kapangga, he started his political career noong 2010 when he ran and won as city councilor. And after completing his terms in 2013, he was elected as city vice mayor and served 2 terms. He won with an insurmountable votes against his opponent, making him as the current mayor of Dagupan City. It is with great honor, mga kaibigan, a person who pump prime to what face of success Dagupan City right now, Honorable Mark Brian Silim. Magandang umaga, Mayor. Kumusta ka po? Good morning, Jay. It's always nice to see you. Maraming salamat sa pag-imbita nyo sa akin ngayong umaga dito sa Energy FM para naman mabigyan ang katotohanan ng pag-asa kontra sa kasinungalingan. Ayan po. Bago ho natin umpisa ng ating tapatan ni Pangga 2022, gusto ko lang po muna kayong kupustahin. Well, okay naman tayo, Jay. We are closely monitoring, of course, yung COVID situation natin sa Dagupan. At the same time, going around in different barangays para makita ang kanilang kalagayan. At padirekta natin sa kanila yung mga serbisyo na kinakailangan nilang matanggap, especially coming from our City Hall and different departments. So far, okay naman tayo. Personally, we are okay. So far, so good. Health-wise, okay naman tayo. We survived COVID last year. So we are now 100% in terms of performing for the city. Ayan, I'm happy to see you and healthy as always. That kayo po ay aking makakatapatan. Alam niyo po, Mayor, as early as now, gusto ko lang pong ipaalam na ang atin pong viewers, talaga naman po, 1,200 viewers na po tayo as early as now. Okay, gusto ko lang pong paalam po, Mayor, bago natin simulan ng tapatan, we give timer para ho sa mga atin pong mga questions. Meron pong 1 minute, meron din pong 5 minutes. Now when you hear the buzzer, ito po yun. Then we move on to the next question. Further, hindi po magta-top up or sasabi nating carry over po yung remaining oras na binigay namin sa unang question sa susunod yung katanungan. Umpisahan na po natin ang tapatan ni Pangga 2022. This question deserves 1 minute po. Alright? Yung tapat na katanungan, sino po si Honorable Mark Brian Silim? 1 minute, ngayon na po. Si Mayor Brian Lim, simple lang po. Gusto lang niya magtrabaho. Hindi po siya yung tipong tao na humihingi ng credit o nagpapasikat o hindi na kinakailangan na ipaskil ang muka sa lahat ng lugar sa Dagupan City. Gusto lang po natin ng ating trabaho ng tama, matapat, sincero, humbly of course, and most of all, yun talagang makatulong sa taong bayan. And to be honest, we don't crave for attention. Yun lang po. Alam naman natin na dumadaan lang tayo sa posisyon na ito at sa panahon na ibinigay sa atin ng Diyos, ipinagkaloob ng Diyos, ay dapat gawin natin ang tapat ng ating trabaho. Yun lang, Jay. Maraming salamat po, Mayor Brian. Hindi nyo na po tinapos yung 1 minute niyo. hindi ko na kailangan tapusin yung oras kasi nasasagot yung matanong mo. Okay. Next tapat na katanungan, mga kapangga. Bigyan mo natin ng 5 minuto ang atin pong Mayor para sa ating next tapat na question. Isang tapat na tanong. 5 minutes. Ano po ang nagpapalakas sa loob ng isang Mark Brian Lim na muling tumakbong mayor sa Dagupan City? Your timer starts now. 5 minutes po ito, Mayor.
Una sa lahat, tayo po ay tumatakbo sa ating pangalawang termino dahil marami po tayong gustong tapusin sa syudad ng Dagupan. Ito po kasing pandemya, naging parang hadlang ito sa mga iba't pang mga proyekto at programa na naipatupad po sana natin kung hindi lang tumama yung pandemic. 95% ng oras natin, 95% ng effort, 95% ng resources ng syudad talagang napunta sa COVID response. So, in the next term, hopefully, matatapos na rin po natin yung ibang mga flood mitigation projects natin, yung mga ecotourism projects natin, at ibang mga revenue-generating measures sa syudad. So ito po talaga yung gusto nating tutukan for the next term. Kung gusto natin ilahad talaga yung plano for the city, it's really this, in a simple sentence, is just to be able to create better lives for Dagupeños. Yan lang naman po talagang layunin lahat ng local chief executives. So uulitin ko po, kung ang tatanungin po natin ay yung plataforma at rason kung bakit tayo ay tumatakbo muli pagka-alkalde ng siyudad ng Dagupan. 1 is to create ecotourism. Number 2 is to finish some flood mitigation measures. Idagdag ko na rin pala, Jay, number 3, yung pagpapatayo ng Dagupan City Hospital na inaasahan nating tutulong sa libo-libong mga Dagupeño na ilang taon nang naudlot. So ito po yung mga proyekto na gusto nating itupad at sana po guminhawa ang buhay ng mga Dagupeño pag natapos natin itong mga ito. Alright, we move on ho sa next tapat na katanungan. This deserves another 5 minutes na discuss na ho po ng ating pong mayor ang tungkol sa plataforma. Tanungin na ho natin bilang follow-up question na sa questions natin kasi ito. Ano po ang nais nyo pa hong ilatag sa syudad ng Dagupan pagdating po sa suporta pagdating sa mga mamamayan natin or mga Dagupeños? 5 minuto po. Ngayon na. Ang pinaka-importante sa ngayon, yung economic recovery, Jay. I think because of the pandemic, napakarami ng ating mga kababayan ang nawala ng panghanap buhay. Yung iba, repatriated sila as OFWs. Yung iba, na-retrench o natanggal sa trabaho. At nung December at November, titignan natin, paunti-unti ng tumatayo ang ating ekonomiya. Kaso itong Omicron surge nga na nangyayari sa ating syudad at nangyayari sa ating bansa, ay parang binigyan muna ng konting preno yung pag-unlad ng ating ekonomiya. So, to be able to really boost the economy, number 1, dapat matapos na itong surge na to. So, we have to do everything that we can to finish the surge. Number 2, dapat magkaroon tayo ng sariling build program dito sa Dagupan City, similar to what the President has been doing. Bakit build, Jay? Kasi, for me, public infrastructure, pag nag-invest tayo sa public infrastructure, this is really one of the proven keys of boosting the economy. Besides allowing citizens of Dagupan City and the Philippines in general na, kumbaga, yung the government has to find a way na ma-finance ang mga small and medium entrepreneurs, yung kanilang mga negosyo through low interest loans from the banks, etc. etc. So kung titignan natin, we have to concentrate on economic recovery. At kung tatanungin mo, ano pa talaga ang ekonomiya? Ekonomiya is simply yung siklo ng paggastos ng tao at saka yung pag-income ng tao. So the more people spend, other people will earn. At pag napapaikot natin ito ng todo, mas uunlad at marirevive ang ating economy. So economic recovery, I think, is most important right now. Thank you very much sa inyo pong tapat na kasagutan. Mga kaibigan, gusto ko lang po ipaalam na sa oras na ito, this is a record breaking, mga kaibigan, ipaalam ko sa inyo na nasa 1.5 viewers na po tayo. Ganyan po karami and messages are coming in. Tuloy-tuloy po, flowing, overflowing. Yan ang sagot, very humble talaga ni Mayor Brian Lim. Lahat ng projects naka-align para sa tao, hindi para sa negosyo. Aurora Reyes, mabuhay ka Mayor Mark Brian Lim. Jupiter Cerezo, Kabataan for Life, Mayor supports Brian Lim. Galing talaga ng Mayor. Kim Espinosa, maraming salamat, maraming viewers. Sure na po, heart, Mayor Brian Lim. Alright, 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884. Yan po ang ating text lines. Kasama po ang 0955-976-34. Okay, let's move on sa susunod na tapat na katanungan para sa ating mahal na mayor. And this deserves another 5 minutes. Mayor Brian, isang tapat na tanong. Ano ang mga bagay na sa tingin mo dapat paghandaan natin sa Dagupan at dapat gawin sa oras ng kalamidad? Halimbawa na lang po yung nangyari po sa Bagyong Odette. Pagdating na rin po partikular sa COVID-19, trabaho, edukasyon at maging sa krimen. 5 minutes. Mayor, ngayon na. Dito sa siyudad ng Dagupan, ang talagang common na natural disaster na nangyayari sa atin ay tuwing pag malakas ang ulan, lalo-lalo na pag monsoon season or kung may tumama na bagyo
or mga weather disruptions, oras na bumaba na ang tubig ulan galing sa mga matataas na lugar at probinsya at darating po sa ating mga ilog at sasabayan po ito ng high tide, nagkakaroon po tayo ng tinatawag na tidal flooding. And over the years, almost annually, perennially, ito na po talaga nangyayari sa ating syudad. So in terms of pagkahanda, ang CDRMC natin nakafocus talaga on rescuing, evacuating, distribution of different goods and services, especially during the monsoon or rainy season. Kasama na rin dyan, syempre, Jay, yung sagot ng City Health Services natin, ano? Kasi pag may mga konting pagbaha, nagiging common ng leptospirosis, nagiging common ng dengue, so kinakailangan respond din ng City Health Office natin. Likewise, itong City Nutrition Office, they have to respond also kasi yung mga evacuation centers, kinakailangan na mabigyan sila ng pagkain, tubig, in case na may mga evacuees. I'm proud to say kasi, Jay, na in the last 3 years since the start of my term, we have been very fair in distributing yung mga iba't ibang mga pagkain, for example, grocery packs and goodies sa mga apektadong citizens natin, including also those that have been victimized by the pandemic. So, we can see now that in our leadership, hindi po talaga tayo namimili kung anong partido ka, kung anong kulay mo. Basta pag tayo nagbigay sa barangay, lapag po yan. At alam po ng lahat na nakikinig niyan. At masasabi po nila yan for sure. So, that is one of the things that I'm proud of. At saka, inalis na po natin yung bureaucracy do sa pagbibigay ng tulong. Anong ibig ko sabihin, Jay? Kung tayo magbibigay ng grocery pack sa isang barangay dahil sila apektado ng baha, hindi na kinakailangan na paghintay sila nakatayo sa tubig baha ng napakatagal at personal mo pang ibibigay yung tulong. Hindi dapat ganun. Dapat tayong lalapit, house to house natin, tayong lalapit mismo sa mga mamamayan para sila, direkta natin ibigay yung tulong sa kanila. So these are the things na ginagawa natin in terms of disaster response. Ano? Of course, part of it is yung mga flood mitigation projects na kinakailangan natin ipatayo. Admittedly naman, Jay, yung mga flood mitigation projects natin will need the help of the national government kasi may kalakihan ng gastos dito. But on our part, yung mga local projects natin, for example, yung mga patuloy na paglilinis ng mga drainages natin, yung magpapatayo ng mga floodgates, pumping stations, pagpapalaki ng mga culverts natin, yung mga pag-recover ng creeks at nilalakihan yung volume na pwede accommodate ng mga creeks. These are some of the projects that we are doing locally to also help in terms of solving the flooding problem. Tandaan natin, Jay, I think this is the first time in the history ng Dagupan City na nagkaroon tayo ng tinatawag na flood mitigation plan for the longest time. Samantalang yung flooding problem natin has been ongoing for the last 80, 90, 100 years. So, I think yung plan na yon which we did in connection with yung mga local hydrologists natin, engineers and architects, na ibinigay nilang kanilang talento for free, ano? I think they deserve to be applauded also at pasalamatan. At for the first time in history, mayroon tayong plano na pwedeng sundan para masugpo yung problema natin sa baha. Maraming salamat po, Mayor Brian. Di lang po natapos ng ating pong Mayor Brian ng kanyang 5 minutes. As early as now, ako po ay overwhelmed po, mga kaibigan, sa pumapasok po ng mga pagbati at viewers natin. It's now at 1.7. Alright, 1,700 viewers na po, mga kapangga, ang ating pong viewers sa oras na ito. Tingnan mo, Jay, baka may mga taga-Saudi dyan o India. Para sigurado. Sige po, pacheck ko natin. Baka mayroong mga nasa kabilang panig po ng... Tingnan rin natin sila. Namaste. Namaste. Sa mga Indian, saka Maharban sa mga Arabo. Alright. Pati mga Koreans po. Baka meron pa. Anyong haseyo. Okay. Mga Japanese. Ohayo gozaimasu. 17 minutes past the hour of 10 o'clock and you are still enjoying Tapatan ni Pangga 2022. Let's move on for another 5 minutes. Mayor Brian, isang tapat na tanong, ano po ang masasabi ninyo sa bakuna no labas policy? Ganun na rin po, ito pong nilabas ng LTFRB sa Metro Manila na hindi po posibleng magkaroon po ng domino effect sa no vaccine, no sakay policy. Your 5 minutes starts now. Una sa lahat, yung pahayag na no vaccine, no ride policy ay very similar do sa pahayag ni Presidente Duterte na pag hindi ka nabakunahan, hindi ka makakalabas ng bahay. At ang katotohanan niyan, maraming ating mga kababayan ang siguro na nervyos ng konti at ngayon naghahabol na magpabakuna. So kung strategy ang pinag-uusapan natin na parang ano ba yung makapag-e-engganyo sa ating mga kababayan na may vaccine hesitancy na magpabakuna, I think it seems to be working, ano. Yung bang no vax, no ride policy, I think sa NCR, they can do it kasi ang bulto ng bakuna ay napunta sa NCR. At lahat ng mga LGU sa NCR
ay nabigyan ng sapat na bakuna para bakunahan yung kanilang mga constituents. Now, if you go outside of NCR sa mga probinsya, like Pangasinan, for example, Dagupan, Iloilo, some other smaller towns and cities, nag-iiba yung volume of vaccine supply nila, and therefore mag-iiba din yung accomplishment nila in terms of vaccination. Dito sa Dagupan, our vaccination rate is quite high already. We are already at about 145,000 to 150,000 fully vaccinated in Dagupan City. So kung titingnan po natin yan in percentage sa population ng Dagupan, that is more or less 80% ng ating syudad. So, but you still have to consider na mayroong 20% na kinakailangan nating mabakunahan. Ngayon, can we accomplish 100% vaccination? Ang sagot dyan, Jay, is hindi. Kasi meron pa rin mga kababayan natin na number 1, hindi naniniwala sa bakuna. Number 2, mayroon silang mga medical conditions na will prohibit them from being vaccinated. At meron talaga yung natatakot o because of whatever reason, hindi nila gusto magpabakuna. So, ang hope natin is as close to 100% as possible. So, kung babalikan natin yung tanong, as of now, outside of NCR, I don't think we can impose yung no vax, no ride policy. Hindi kakayanin. Lalong-lalo na doon sa mga mas maliit na bayan na mas mababa yung kanilang accomplishment sa pagbabakuna. It would be unfair to the general public. Thank you very much po sa inyong tapat na kasagutan, Mayor Brian. And now let's move on to another tapat na katanungan. We are now at 1.8 viewers. Gusto ko lang pong ipaalam sa lahat na ito po yung first time in history ng Tapatan ni Pangga 2022 na nagkaroon po tayo ng ganito pong karaming viewers, mga kaibigan. 1.8 viewers. Okay, next tapat na katanungan, and this deserves another 5 minutes. Mayor, isang tapat na katanungan. Kung sakali nga pong kayo po ay muling mahalal bilang mayor sa syudad ng Dagupan at ang inyong partido ay di naman po palarin, at kung sakali ang kabilang partido nyo po ang pinalad manalo sa nalalapit na eleksyon, papaano nyo po sila pakikisamahan? 5 minutes starts now. Alam niyo po, lahat ng mga nagsisilbi ngayon na incumbent, mayor, congressman, governor, konsehal, vice mayor, dapat po tandaan natin na itong inuokupahan natin na posisyon ay hindi permanente. Temporary lang lahat ito. Kung titignan po natin ang ating batas, pati pag tumakbo ka as mayor, 3 termino lang ang pwede mong gampanan. So, at some point, a new mayor will be elected. At some point, a new vice mayor will be elected. At some point, new councilors will be elected. So, una sa lahat, dapat ma-realize natin na temporary lang lahat ng ito. So, anong kailangan gawin? In the time na ibinigay sa iyo na ikaw ay magsilbi, dapat magsilbi ka ng tapat. Magsilbi ka with your best effort. You have to serve humbly. And when the time comes na hindi na ikaw yung mayor, then you have to let also the position go. And you have to give your cooperation to the next generation of leaders that will take over the positions. So, you even as a sitting politician or a sitting elected official, at some point you have to realize na dapat mo ring ipasa sa iba. And when you do so, when the time comes, dapat you have to do it sincerely also, na gagawin mo na walang halong politika, kasi ang dapat na magbenepisyo sa even in the transition of power ay ang taong bayan, hindi talaga yung mga politiko. So yung mga nangyayari ngayon na away politika, wala yan, puro temporary lang lahat yan, hindi importante yan. Ang pinaka-importante pa rin lahat kung ano yung maitutulong natin sa taong bayan. So transition of power, succession of power, lahat po yan. Dapat ang isa puso at isa ulo natin kung paano mapapaganda at paano mag-benefit ng taong bayan. Maraming salamat po, Mayor. Yan po ang ating mga basic questions na inilatag po sa ating mahal na Mayor Mark Brian Lim. Okay. Now we move on po sa kinaabangan ng lahat, pero gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na sa oras na to, meron na ho tayong 1.9 alright, viewers. That's 1,900 more Pangga na nanonood ngayon ng ating live. First time po ito, breaking all the records that we had past days at iba pong mga katapatan natin. 10:23 na po ng umaga, we now move on sa ating No Holds Bar. Ibig sabihin po, lahat po ng mga questions ninyo na ayaw ho namin i-accommodate sa ating pong text lines,
0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884 at 0955-976-34. Nandiyan na rin po ang ating mga staff ng Energy FM who will accommodate yung ating po mga messages na pumapasok po sa atin pong comment section ng ating pong Energy FM FB page. Mayor, ready na po kayo? Yes, ready na. Okay, hindi na po natin patatagalin. Gusto ko lang pong ipaalala, Mayor, na during No Holds Barred portion, wala na tayong time limit. Sige. You can answer as long as you like, pero hanggang 11 o'clock lang po ang programa ni Jay Uriles. Kaya salamat po sa mga nanonood po, nagsishare ng ating program. Okay, first tapat, this time, let's move on with the texters na ating po natanggap ngayon. Texter 443. Mayor, bakit po ang documents na manggagaling sa opisina ninyo ay hindi nyo po nakumpleto para maiayos na daw po ang sangguniang panunsod at DBM para sa Dagupan City Budget ng 2022? Ang iyong pong kasagutan. Yung pong annual budget proposal ng syudad, isinabit po natin middle of October, ano po, kalagitnaan ng October of last year. So ang expectation po natin ay babasahin ng mga sangguniang panglungsod members natin, mga konsehalis natin, pati si Vice Mayor, babasahin nila, titignan nila kung ano ang laman, titignan nila kung kompleto na ba o hindi. At sa mga susunod na araw, dapat sasabihin nila sa amin kung mayroon pa silang hinihiling na mga dokumento. Ngayon, claim nila after 2 months, around December, middle of December, na may mga kulang na dokumento. Ang katanungan, sa 2 buwan na sinabit namin yung budget proposal sa inyo, bakit hindi nyo man lang binasa o binigyan ng pansin o tinutukan, samantalang ang pagpapasa ng isang annual budget, ang pinakamahalaga at pinakaimportanteng ordinansa na ipinapasa ng lahat ng sanggunian kada taon. Importante ito, Jay, kasi ang budget, yan talagang magiging dugo ng pagtulong sa ating mga kababayan. Kung ikaw ay hindi mo bibigyan ng pansin yung annual budget as an ordinance, ibig sabihin, hindi mo rin gustong pansinin ang taong bayan dahil hindi mo gusto makatulong ang inyong LGU sa taong bayan, hindi ba? Nonetheless, nandun na tayo. Ang claim ngayon ng mga councilors ay may mga kulang na dokumento. Kung hindi ako nagkakamali, para hindi na masyadong technical, i-abbreviate ko na lang. Hinihingi po nila isang DTP na document, hinihingi nila isang CapDev na document at yung IAPP na document. To make a long story short, yung DTP at CapDev ay inihayag na ng DBM na hindi requirement na dokumento na ipasa para talakayin ang annual budget. Yung IAPP naman, ito yung para sa early procurement, and in the history of Dagupan City, never tayo nagkaroon ng early procurement, so hindi na rin kailangan i-attach dun sa AIP. Masyadong technical na explanation. Ang punot dulo nito, Jay, is that kompleto na ang sinabit nating dokumento sa sangguniang panglungsod. Kung ang tinatalakay pa rin nila ngayong araw ay yung mga dokumento na allegedly quote-unquote kulang, ay sa aking pananaw naman, ito lang ay pamumulitika, ano? Siguro ayaw lang nila ipasa yung budget para hindi makagalaw ng husto ang kanilang LGU. Pero dapat ma-realize sila ang pagdadamot sa pagpapasa ng budget ng syudad ay pagdadamot sa taong bayan. At hindi talaga mawawala yung katotohanan na yan at paulit-ulit yan nalalabas na issue sa ating syudad. So ang aking panalangin, aking panawagan is that sana ipasa na ng sangguniang panglungsod yung ating annual budget 2022 para naman mabigyan natin ng karagdagang serbisyo ang taong bayan na nangangailangan sa panahong ito, lalong-lalo na sa kalagitnaan tayo ng pandemya at krisis. Follow-up question, kung hindi po may pasa ang annual budget ng 2022, ano po ang magiging source ng syudad ng Dagupan City para punan po lahat ng mga pangangailangan natin sa ating mga operasyon, pagdating sa kalusugan at lahat? Maraming issues dyan, Jay, kasi number 1, hindi natin magagawa yung mga projects natin kasi yung local development fund ay maiipit, So yung mga projects natin and programs for the city hindi mapapatupad. Number 2, may malaking question mark dyan doon sa tinatawag natin na Mandanas ruling. Kasi tatandaan po natin na yung internal revenue allotment ng syudad o yung share natin sa national taxes ay lumaki dahil na-devolve po yung mga ibang national agencies. Ano pong ibig sabihin? Ito pong mga national government agencies tulad ng CIDG, Bureau of Fire Protection, BJMP at iba pa, yung pong porsyento ng budget nila ay tinurn over na ng national government sa ating syudad. Kung hindi po ipapasa yung annual budget, mapipilayan din po yung mga services natin. Kung BFP ang pinag-uusapan,
kulang ang budget ng ating mga bombero. Kung BJP ang pinag-uusapan, kulang ang budget ng ating penal system dito sa Dagupan at iba pa. So, malaki talagang kawala sa pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan pag hindi na ipasa yung annual budget. Alam mo, Jay, sa aking experience dito sa Dagupan City, once ko palang nakita na inipit yung budget, and it was during the time of Mayor Benji S. Lim. It just so happens na it was also, I think, kung saan opposition talaga yung sanggunian doon sa mayor at nangyayari na naman ngayon. So, hindi na ito coincidence, Jay. Pattern na ito, and kahit na paano natin himayin, kahit na anong sigaw pa sa kakulangan sa dokumento, hindi talaga may tatago yung katotohanan na pinupolitika lang talaga yung pagpasa ng annual budget natin sa syudad. Mayor, gusto lang pong ipaalala mga kapangga sa lahat po ng mga tagapakinig natin that as we move on with the comment section sa ating pong FB page as mga text lines natin, that the views and opinions of our guest or speaker does not necessarily reflect the views and opinions po ng host, ng stasyon, at ng maging ng kumpanya. Furthermore, the views and opinions and even insinuations of the host or even our guests does not necessarily reflect to those of the show, the company, and the management. Mabuti sinabi mo yan, Jay. 10:29 in the morning. Alright. Ito po, another tapat na katanungan. Actually, these are coming from sa mga texters na ho natin. Okay. Accommodating one. Mayor Brian, tikom daw po ang bibig ninyo pagdating sa kutungan na nangyayari sa palengke, gayong may hawak na ebidensya naman po ang mga vendors na inaareglo nyo daw po sa NBI Dagupan, kaya nilipat po ang complaint sa ibang opisina ng ahensya. Wala po tayo na-receive na formal complaint. Maraming mga innuendos, maraming mga final sa Sangguniang Panglungsod, may mga final pa sa NBI, etc. etc. Tulad ng sinabi ko before, verified complaint ang ibigay nyo sa amin para maimbestigahan namin. Hindi naman pwede kaming mag-imbestiga pag innuendos lang o yung mga haka-haka lang o yung chismis-chismis lang o yung mga Facebook lang. So yun lang naman po ang ating hinihintay. Tayo naman po at magiging transparent tayo sa investigasyon at talagang parurusahan yung mga nagkasala kung meron, kung may ebidensya. Pero to be fair, we have to look at the entire story also kasi ang nangyayari ngayon, puro batuhan lang ng mga sari-sariling kwento na wala na mga ebidensya. So, kung total ay nag-file naman ata sa mga iba't ibang mga offices ng investigasyon, edi hintay na lang natin yung magiging resulta kasi doon ang napili nilang pagbigyan ng complaint. But like I said, open ang opisina po natin na tumanggap ng kahit anong complaint para maimbestigahan itong mga ganitong klaseng kaso. Alright, let's move on to another text message. Mayor, out of topic pero ask ko lang po, may pinipili po bang pwedeng bigyan ng vaccine shots sa may City Astrodome? Hindi po totoo yan. Actually, yung mga nauna nga nagpabakuna doon, karamihan doon, kung hindi ako nagkakamali, mga green supporters pa nga eh. So, kung yan po nga magiging topic nyo, marami po tayo, may listahan po tayo naman na bakunahan nyo. Kung gusto nyo, isa-isa nyo, bilangin nyo kung sino yung mga supporter nyo doon at sino yung mga supporter ng Blue. Just the same, tignan mo, Jay, lahat ng 31 barangays ngayon na ikutan na natin para mabigyan ng bakuna, nagkaroon ng sarili-sariling mga vaccination day. In fact, napakarami pa po ng mga barangays, all 31 ang nagre-request ng additional vaccination days. So kung sinasabi nila na pinupolitika, bakit yung mga sabihin na nating barangay officials na aligned sa green ay napapaboran din sa ating vaccination? Yan siguro yung pinakamagandang kontra do sa kasinungalingan na kinakalat ng kabila. Wala akong pinipili. Wala pong pinipili. Okay. Next, texter 3373. Good morning, Sir Jay at Mayor Brian. Ano po ang masasabi nyo sinasabi ng Green na binenta daw ni Mayor Brian ang Dagupan Water District? Matagal naman na daw po na Dagupan yon. Matagal ng Dagupan? Pag-aari, oo. Okay. Alam nyo, bago po sagutin Water District. Kinakailangan kasi natin gusto ko lang magkomento kasi yung nakaraang guest ninyo ay napakarami na nga sinasabi ng kasinungalingan. At the same time, yung napansin ko na parang hindi na alam kung ano yung katotohanan at yung kasinungalingan na pinaniniwalaan na lang pareho. Siguro ang tawag dito pathological liar kung tutusin. Ito yung pag magsasalita ka parang ikaw lagi yung bida o ikaw lagi yung biktima. This is classic symptom ng pathological lying. So nonetheless, itong issue ng water district isa na naman kasinungalingan na pinapakalat ng kabila. Ang pinakamagandang ebidensya dyan is tignan ninyo kung sino yung mga pumirma ng joint venture agreement. Okay? Kasi ang pumirma dyan sa joint venture agreement na dyan, yung mga board of directors na nakaupo nung panahon na yon.
At tignan din nyo rin kung sino yung mga board of directors at kung sino ang nag-appoint sa kanila. Sa kasalukuyan, dito po sa water district natin, 2 lang po ang aking in-appoint. Sa panahon na yon, I think all 5 were appointed by the former administration. So kung ang tatanungin nyo sino bang nagbenta, tanungin nyo sila. Kasi kung tutusin yung usapang yan, wala po tayong kinalaman. So that is the best answer I can give you. Wala pong kinalaman ang ating administration sa pagbenta niyang pamana na yan. Ang nagbenta po yun yung mga board of directors. At yung mga board of directors ay in-appoint ng former mayor. So in short, wala pong kinalaman talaga ang present administration. Wala po. Okay. 10:34 na po ng umaga, mga kaibigan. Yes po. Lang. Pati yung mga tao sa pamana alam nila yan. Yung mga tao sa water district alam nila yan. Alam nila kung sino. Tanungin nyo sila. Lahat sila alam yan 100%. Okay, Mayor. Texter 2136, ask ko lang po, may pinipili po ba, vaccine na naman ito, na bigyan ng booster shot sa Astrodome? Nasabihan po kasi ang mother ko na senior ng pamangkin ko na frontliner na for Nazareth and Medical City employees lang ang Pfizer vaccines ngayon doon sa Astrodome. Opo, may pinipili po ang bibigyan ng booster dahil ang inaalaw lang po ng ating national government na mabigyan ng booster, as far as I know, are A1, yung mga medical frontliners, 2 adults with comorbidities, Ito yung 2 kategorya na inuuna at pinaprioritize ng ating national government na mabigyan ng booster shots. Darating ang panahon, syempre, Jay, na pag natapos yung mga kategoryang yan, aabanti na tayo sa A3, A4, A5 pababa. So, bakit ginagawa yan ng national government agency? Kasi pinaprioritize pa rin ng ating national government na mabigyan ng bakuna yung mga hindi pa nababakunahan, as in yung 0 pang bakuna ang nakukuha. Kasi yung booster is just added protection. So, ipinaprioritize na magbibigyan ng added protection, syempre, yung mga medical frontliners natin and adults with comorbidities as of now. And some seniors also. Okay, that answers the question. 10:35, we are now at 2.1 viewers, mga kapangga. Next question mula po sa texter natin, 4922, usaping barangay aid. Mayor, 31 barangays meron ng dagupan. Totoo ba na 8 lang ang binigyan nyo ng barangay aid? At ang 23 ay hindi nyo naambunan dahil hindi nyo daw po sila kakampi. Isa na namang malaking kasinungalingan ito na nanggagaling sa isang pathological liar. Kung titingnan natin yung nakaraan, hindi nga naging equitable yung distribution nilang barangay aid in the previous administration. May nakakuha ng malaking amount, may nakakuha ng maliit na amount. But this time around, we made sure na lahat ng barangay mabibigyan. In fact, hindi ito first time na magbigay ng barangay aid. Hindi ko rin alam kung saan nanggaling yung kwento na 8 lang yung binigyan ng barangay aid. Kasi kung tatanungin natin ang ating mga barangay officials dito, lahat po sila nakatanggap ng barangay aid. So, again, wala tayong magagawa pag talagang sinungaling ang pinanggagalingan ng mga ganitong klaseng balita. Dahil siyempre, ang kailangan naman natin gawin sa panahong ito ay balanse ng kasinungalingan ng katotohanan. Texter 7418, ask ko lang po, totoo po ba na bago kayo umupo bilang mayor sa Dagupan, 1 billion po ang pondo ng syudad? Ngayon, ask ko lang po, magkano po ang pondo ng Dagupan at kung saan napupunta ang 1 billion na iniwan ng kasalukuyang mayor ng syudad bago po kayo umupo bilang bagong mayor ng Dagupan? Para malaman ng lahat kung totoo bang may 1 billion na pondo ang Dagupan noon. Jay, ang ipinapasa nating budget for 2022 is 1.3 billion. Kung nawala po yung 1.1 billion na sinasabi nila, bakit po tayo magpapasa ng 1.3 billion for this year? Wala pong logic yan, wala pong common sense yung nagsasabi. Again, I think yung mga ganitong klaseng pahayag, yung mga pahayag ng mga desperado lang ito kung tutuusin. So, mayroon pong pondo ang siyudad ng Dagupan. Pero ito pong dapat na maliwanagan ang ating mga kababayan. Tandaan po natin pag ang pinag-uusapan ay pondo, ang pondo ng kahit na anong siyudad, pondo ng kahit na anong LGU, probinsya man, bayan man o siyudad. Ito pong pondong na pinag-uusapan ay pondo ng taong bayan. Hindi po ito pondo ng politiko. Hindi po pondo ng mayor, hindi po pondo ng governor. Mali po yung mga pahayag na nung panahon ko, pondo ko. Hindi po tama, pundo nga di ba? Hindi tama yun, Jay. Ang pera ng bayan ay pera ng taong bayan. It came from them. It came from yung mga taxes, mga buwis na nakokolekt natin, yung mga iba't ibang mga fees na nakokolekta natin. Para ang trabaho ng gobyerno ay i-redistribute ito sa ating mga kababayan na nangangailangan. Sa mga nangangailangan ng bakuna, nangangailangan ng pagkain, nangangailangan ng mga proyekto at programa. So kung yung sasabihin mo,
nung panahon ko ganito. Hindi po tama yan. Lahat po ng mayor na dumaan sa Dagupan, mayroon pong pondo dahil patuloy po nagbabayad ng buwis ang taong bayan. So hindi mo pwedeng angkinin ang pondo ng isang syudad. Naraplan amin so radio station sa kay Sududagalan Energy FM. Salamat si kayo. Mayor, mandudangal kami dyan Bolosan. Laging nakikinig Nanay Lina at Tatay Fred. Salamat po. More power sa'yo. Another texter. Okay, 17265. Sabi dito, matagal yun na pong gustong ilipat ang City Hall ng Dagupan, or matagal na pong gustong ilipat ang City Hall ng Dagupan City ng kabilang partido. Ano naman po ang dahilan kung bakit nananatili po ang City Hall ng Dagupan sa lugar na kahit po binabaha? Ano po ang stand nyo dito, Mayor? Texter 1765. Una sa lahat, siguro hahamunin ko lahat ng nanonood ng interview na to. Lahat po ng gusto mag-comment, sige, mag-comment kayo dyan. Gusto nyo bang ilipat ang City Hall? At bilangin natin kung ilan ang lalabas na pabor at hindi pabor. For sure dyan, ang lalabas dyan, hindi pabor na ilipat ang City Hall. Bakit? Kasi I think may sentimental value yung location ng City Hall sa ating mga kababayan at nire-respeto po natin yan. Pero mas malaking rason kung bakit hindi tayo papayag na ililipat ang City Hall ay dahil hindi tayo pabor doon sa paglilipatan. Yung lokasyon o yung venue ng paglilipatan. Bakit? Na-discover kasi natin na yung loteng yun na quote-unquote dinonate ng pamilya ng former mayor natin, allegedly ay dinonate for good heart and intentions. Only to discover na yung mga lupa sa katabi niyan, in fact yung nakapalibot na lupa, ay pagmamayari nilang lahat. Yan po, tignan nyo sa assessor's office, makikita ninyo kung sino may-ari ng mga lupang yan. So ibig sabihin, kung gano'n ang mangyayari, kumbaga, nilalagay mo yung City Hall sa kalagitnaan ng mga properties mo o lupain mo. At bakit naman tayo papayag ng ganun? Hindi ba isang akto ng korupsyon yung ganun dahil you are intentionally enriching yourself using government resources? Kung ilalagay mong City Hall sa kalagitnaan ng yung lupa. Kung wari, Jay, ipapatoy ko yung munisipyo dito sa kalagitnaan ng Energy FM, di magagalit din kayo. O kung ikaw nagpatayo dito, di parang kayo makikinabang. Hindi ho ba? So, yan po ang rason. Hindi sa, number one is may sentimental value location ng ating sitio sa ating mga kabayan. Number two, hindi po tayo pabor doon sa paglipat sa lugar na yon dahil mayroong mga nakatagong intensyon na dapat malaman ng ating mga kababayan. Alright. Salamat po sa paglilinaw. At least narinig nyo, mga Dagupenyo, yung rason. Okay. 5625, Texter 5625. Paglilinaw po, Mayor Brian, dagdag na cash grant ng mga scholars. Panukala daw po umano ng dating mayor kung kaya't umabot ng 45,000 ang taunang makukuha ng mga scholars. Pero bakit may mga scholars daw po kayo umano? Present administration, meron daw po dyan sa may Binmalay, meron daw sa Calasiao at Alaminos. Ano po ang inyong pong comment about this? Una sa lahat, yung pong ang naratingan po natin na scholarship grant, kung hindi nakakamali, was 10,000. And during that time, yung pag-approve ng scholar ay pirma ng mayor. So, ibig sabihin, yung screening process, wala. Ang screening process is pirma ng mayor. So, pag upo natin, nakita ko na hindi dapat ganito. I think dapat magkaroon tayo ng proseso. Dapat maging patas yung pagbibigay ng scholarship sa pamamagitan ng tamang screening process. So, anong screening process na ipinatupad natin? Number one, nagbigay po tayo ng exam. Number two, may interview na portion dun sa scholarship. So, over time, na-realize natin na yung 10,000 na binibigay ay kulang talaga. Kasi kung titignan natin yung tuition fee at yung mga iba't ibang mga gastusin ng mga magulang para sa kanilang anak, tulad ng pagbibili ng mga libro, school equipment, internet connection, wifi connection, etc. Pati yung mga pamasahe nila pag sila ipapasok at that time, ay talagang kukulangin yung 10,000. So, hindi rin natin sila matutulungan to the full extent that we can. So, ang ginawa po natin, naghanap po tayo ng paraan para mapalaki yung 10,000 maging 20,500, which is the current amount per student is receiving if they receive the scholarship from Dagupan City. So, tayo po yung nagpalaki ng pondo. Pero, like I said, Jay, ako hindi na ako lumabas at magsalita sa radyo para ipagmayabang yan dahil hindi ko naman estilo yon. Nandito lang po ako para i-correct yung mga kasinungalingan ibinunyag nung nakaraan. At isa pa, ang sinasabi nila may taga-ibang bayan. Sige, patunayan po nila may taga-ibang bayan. Pero po kasi baka nagkakamali sila. Tanda po natin, pag scholar kayo ng Dagupan, hindi po ibig sabihin na dapat mag-aral kayo sa Dagupan City. Okay?
if you are a scholar from Dagupan, because ikaw isang bona fide Dagupenyo, you can use your scholarship to enroll elsewhere. Okay. So pwede kang pumasok sa Baguio, pwede kang pumasok sa Manila. In fact, we have scholars in these cities, no, na nag-aaral sa iba't ibang lugar. Kung gusto mong pumasok sa aeronautical school, gusto mong pumasok sa seaman na school, marine academies, whatever the case may be, pwede mong gamitin yung nakuha mong scholarship dito at i-apply sa schools outside of Dagupan. Hindi po kayo nakatali sa schools within Dagupan. You can even learn elsewhere. Okay, that's clear. That clears. And at this point, 2.3 ang viewers po natin ngayon, mga kaibigan. Ulitin ko po, pataas na ho ng pataas. We're breaking the records, mga kapangga. Texter 2232. Napanood namin po ang Tapatan with Jay Uriles at sinabi po nung kabilang panig na hindi nyo daw po sinunod ang original na plan para sa Dagupan City Astrodome at sinabing pangit ang pagkakagawa ng Dagupan City People's Astrodome. Comment nyo po, Mayor. Jay, paano mo naman ikukumpara yung sinasabing gagawin at sa ginawa? Diba? Kung nagawa mo, tapos sasabihin mo gagawin mo pa lang, ano ba na mas may matimbang? Yung nagawa na o yung gagawin pa lang? Parang estudyante lang yan, Jay, papasok ka ng school, bumagsak ka sa exam, tapos sasabihin mo, plano mo namang mag-aral, tapos ibabagsak mo yung talagang pumasa, hindi ba? So kung pag-uusapan natin kung ano yung natapos, yung pag-uusapan na lang natin yung natapos, hindi yung plano-plano pa lang, yung natapos na lang. Okay, meron pa po tayo mga messages na pumapasok. Pagbati, good morning Mayor Brian, good morning sa iyo, good morning Sir Jay Uriles. Alright, next question. Paano po ang magiging sistema ng issue ng vaccine card? Kasi August pa kami nag-vaccine, wala pa kaming card, pabalik-balik kami up to now, wala pa kaming senior citizen vaccine. Wala mo nang tatawag, pakiusap. Pabalik-balik po kami up to now, wala pa kaming senior citizen na. Sabi dito, paano po ang sistema ng issue ng vaccine card? Kasi August pa kami, sabi lang po Mayor, madami pumapasok na message, hindi ko kakayanin. Kasi August pa kami na vaccine, wala pa kaming card, pabalik-balik pa po kami. Senior citizen na po siya. Iniwalay na po namin yung printing ng vaccination card sa Astrodome. Kung mapapansin nyo, dati-dati nandun sila sa dulo pag natapos ka during your monitoring sa printing card. Ngayon hiniwalay na natin because na-realize natin may mga cases na nagkamaling nilagay sa card or nawala nila yung card at gusto nila magpa-reprint. At meron ding konting backlog talaga na kinakailangan tapusin ng information systems natin. So sabihin niyo lang po, lapit lang po kayo sa Astrodome, sabihin niyo yung pangalan niyo, yung pong pangalan niyo nasa database naman and we can print the card for you para meron po kayong pinanghahawakan na card. The better way to do it kung senior citizen po kayo, medyo may kalayuan po kayo sa Astrodome, just contact our vaccination team and we will gladly print it and give it to you para hindi na po kayo mahirapan. For now, 2.4K viewers, 10:46 ng umaga, 17265 texter. Sabi dito, namimili po ba kayo ng mga babakunahan kung hindi blue? At nasagot na po natin yan kanina, kung totoo po yan, doon lang po sa mga quote-unquote na kaalyado kong kapitan tayo magpapabakuna. 31 barangays po napasukan na natin para magpabakuna. In fact, marami pa pang humihingi ng pangalawa at pangatlong vaccination date that we will accommodate in the near future. So, yung pong sinasabing bakuna na blue or green, kalokohan lang po yan. Kung namimigay nga po tayo ng grocery relief pack sa lahat ng bahay na hindi pinipilit dahil sa kulay ng politika, bakit po natin pipili sa babakuna? Again, wag po kayo magpapaloko sa mga pagsisinungaling. Texter 556, isang mangingisda ang nagpost ng resibo niya nitong binayaran niyang nagkakalaga ng 3,550 pesos pagkuha daw ng aquaculture lease agreement or ALA mula sa Agriculture Office. Bilang patunay, hindi po 4.8 na sinasabi ng iba. Maaari niyo ba po itong bigyan ng linaw muli? Yeah, oo. Again, iba talaga kasi magkalat ng fake news, pag lalong-lalo na pag sa politika. Ang binabayaran po is, tandaan nyo lagi, sumasang-ayon po yan sa ordinansa na pinapasa ng Sangguniang Panglungsod. To my knowledge, ang kinakailangan po bayaran, I think, is about 250 mayor's permit, license na 300, operating license na 500, tsaka merong yung one-time fee na 2.5 na binabayaran, yung resource fee na tinatawag. Pero one time lang po yan. Pag continuing naman po yung inyong fish pen, hindi niya nababayaran yan. So more or less, pumapatak sa 1,000 to 1,100 lang ang binabayaran pag ikaw ay repeat applicant for ALA. Kung first time ALA, may dagdag na 2.5. So wala pong katotohanan yung 4,800 or ano. Again, paninira na naman ito. Alam niyo naman, uso ang fake news ngayon. So wag na natin paniwalaan.
Kung titingnan niyo po yung public information page natin ng Dagupan City sa Facebook, yan po verified page po yan sa Facebook. Ibig sabihin, ang binibigay po nating impormasyon dyan ay makatotohanan. So, mag-ingat-ingat rin po tayo doon sa mga iba't ibang pages na hindi verified. Yes. One way to check yung verified, meron po itong blue check. Ha? Yun po, pagka may blue check po, verified po yan ng Facebook. Next question, 5632, texter 5632. Mayor, pinagsasama niyo daw po ang resulta ng vaccinations ng Region 1 at Bacolod ng City Astrodome. May katotohanan po ba ito? Dapat lang pagsamahin. Ano, Jay? Dapat lang pagsamahin. Kasi lahat po ng bakuna na ginagawa sa Dagupan City should redound to the benefit of Dagupan City. Naintindihan niyo po, kumari, 10 ang gusto magpabakuna ngayong araw. 8 pumunta sa Astrodome, 2 nagpunta sa Region 1 Medical Center, for example. So, ang i-count lang natin na taga-Dagupan, yung 8, hindi natin i-count yung 2. Dapat nga i-count natin pati yung mga nangyayari sa mga pribadong hospital. Kasi ang karamihan na nababakunahan nila, taga-Dagupan. There is nothing wrong in combining. Kasi kung na-achieve mo na yung 180,000, which is the population ng Dagupan City, paano mo naman masasabi na kung ang accomplishment ng Dagupan City dyan is 120,000, so sasabihin mo kulang tayo ng 60,000 sa bamantalang kompleto na nabakunahan ng buong Dagupan. So kalokohan yung argument na yon. You really have to combine kasi territorial jurisdiction ng Dagupan City at Dagupan yung karamihan ng nababakunahan. So we have to combine the numbers para makita yung totoong picture. And at the same time, hindi rin magkakamali ang DOH sa pagbibigay ng supply kasi pag 99% na tayo tapos bibigyan pa tayo ng DOH ng additional bakuna dahil titignan lang nila yung accomplishment ng Astrodome, edi parang kukulangin naman nila may bibigay nila sa ibang bayan. So nakikita niyo ba yung logic nun? That the real picture can only be seen pag kinumbine ang accomplishment ng lahat ng bakuna na ginagawa sa Dagupan City, which as it now stands is more than 80% already. Pero Mayor, kung sakaling hanapin po ang list ng mga bakunado ng City Astrodome, kayang-kaya naman ho natin itong ilatag. Yes. Actually, ang magiging issue dyan, Jay, if I see one, is that dapat makonsolidate na once and for all yung mga bakunado ng private hospitals, Region 1 and Dagupan City. Kasi as far as I know, hindi pa consolidated yung database. Para pag na-look up natin, makikita natin lahat ng pangalan in one database. There should be an effort to do that. Actually, I'll talk to Dr. Dalby about that. Okay. 10:50 in the morning, we only have 10 minutes to go, mga kaibigan. At right now, sabi ko nga po, talagang tumataas po ang viewers natin, ang mga texters natin, talagang dire-dire. Ko lang tandaan yes, like sa NCR. Sa NCR, the way they count their vaccine is kung ilan yung na-deploy. Kasi tandaan nyo, mayroon yung neighboring partnership yung mga LG sa Manila dahil magkakatabi, di ba? Like San Juan, katabi ng Mandaluyong. Manila, katabi ang Navotas, for example. So, hindi kinakailangan na doon ka sa LG mo magpabakuna. Pwede kang pumunta sa ibang LG para magpabakuna. And natitignan dito lagi yung suma total. Okay. So, ganun din yung situation dito sa Dagupan City. Mayor, texter 1236, ang mga micro, small, and medium enterprises ay tinutulungan daw ng nakarang administrasyon sa pagpapatayo po ng product center. Ngunit ngayon, ginawa daw media center. Ano po ang komento nyo dito? Actually, wala namang natulungan yung product center. Sa totoo lang, mayroon lang isang handpicked na grupo na binigyan ng pabor para makinabang doon sa product center. Wala namang small, medium enterprises na nakinabang doon. Kung tutusin, pagdating nga namin doon, when we took over, napakasama ng mga produkto, hindi maganda yung space, hindi na-utilize at saka walang bumibili. So, hindi ko maisip kung ano yung sinasabi na natulungan daw yung small, medium entrepreneur. Wala naman. Kahit na magtanong tayo, mag-survey tayo sa Dagupan, kung may nakinabang doon sa product center, for sure, 99.99% sasabihin nila, walang pakinabang. Ano pong advantage ng media center, Mayor? Actually, importante kasi nung pandemic na tamang impormasyon ng may bigay natin sa ating mga kababayan. Tandaan natin, maraming pahayag na nangyayari. For example, IATF resolutions na binababa, yung mga executive orders natin na ipinapatupad, ano yung mga disinfection schedules ang palengke, mayroon bang declaration ng suspension of classes, anong areas ang ila-lockdown, etc. etc. So it was very important na mayroon tayong isang media and social media group na magbibigay ng katotohanan sa ating mga kababayan that can be reliable. So it's very important kasi now, kung tutusin, mas maraming fake news ang kumakalat sa social media dahil wala namang control ito, ang ating gobyerno. So yung value ng tamang information, I think, is very, very critical. Even up to now, we are still going through this pandemic. Texter 7188.
Hello, Mayor. Please enlighten us. Totoo bang ang files ng scholarship ng former administration ay dinilit? Last interview with former, Mayor Belen, may nagdi-delete daw po ng files, MBTF scholarship. Ngayon, kompleto raw, iniwan niyang documents ukol dito. Yun nga po yung isang hinahanap namin ng turnover ng documents dahil according to the scholarship team, hindi po nila mahanap yung complete list of documents. For whatever reason na hindi yun kompleto o na-delete o nawala, hindi ko po talaga alam at hindi ko alam ang paliwanag. Dapat sila yung magpaliwanag dyan. Nonetheless, minano-mano na lang natin. We had to create a new database on our own in addition to the new scholarships that were given. Balikan ko lang yung scholarship, Jay. When I first took over, nung pag-upo natin, one of the critical decisions I had to make was, because of politics, quote-unquote, kailangan bang ituloy yung scholarship nung mga nabigyan ng former administration na scholarship. Diba? At kung talagang tayo ay isang masamang tao, kung tayo ay isang yung isip politika lamang ang nasa sa lahat ng galaw, pwede naman siguro na parang tanggalin sila sa scholarship program at that time. Pero alam niyo po, hindi tamang gawin yun. Kasi hindi dapat pinaglalaro ng isang politiko yung hinaharap ng isang estudyante. Tandaan po natin ang foundation ng future ng isang bata is really the education that they will attain. Yung diploma na panghahawakan nila na sobrang laki ng impact sa kanilang pag-a-apply at paghahanap ng trabaho. So hindi po natin pwedeng gawin na ibaliwalain yung kapakanan ng mga estudyante. So marami pong mga scholars before ang na-retain at still continue to receive scholarship until today, until they graduate. Because, tandaan po natin, ulitin ko, hindi pwedeng gawing politika ng isang politiko ang scholarship. And that is why we professionalize it to the best of our abilities. Thank you po sa pagsagot dyan. Good morning, Mayor Brian, Sir Jay. Ano po bang masasabi nyo sa sinasabi po nilang napabayaan nyo daw din po ang Tondaligan at ganun na rin po ang sa kanyang administrasyon? Napabayaan yung Tondaligan? Oo. Kung pupunta po kayo sa Tondaligan ngayon, the amphitheater has been completed. Mayroon na pong mga events na nagawa noong nakaraang taon during the Christmas season. Patuloy po nating mine-maintain yung upkeep ng Tondaligan through itong mga kasama natin doon, sina Jun Cadiz at sina Sol Mejia. We organize the shed owners. On the other end of Tondaligan ay malapit na rin pong matapos yung MacArthur Park kasi po dyan yung magiging commemoration site natin of the MacArthur Landing in Dagupan City. So, both of these projects are, again, ecotourism projects. Ang layunin po nila is to attract more visitors to Tondaligan para yung mga small, medium, and large entrepreneurs natin doon, yung mga nagnenegosyo doon, even yung mga nagtitinda, mga vendors natin doon, ay mayroon silang pagkakataon na kumita at masuporta ang kanilang mga pamilya. So, yung po napabayaan yung Tondaligan, hindi ko po alam kung saan nagagaling. Kung gusto niyo po, ikumpara na lang natin yung pictures noon at ngayon. O gusto niyo maglakad tayo sa Tondaligan para makita niyo. Okay, Texter 1365. Sabi dito, hindi nyo na po nabigyan ng plano umano ang dating administrasyon na i-rehabilitate ang dam site ng Dagupan na nagkakalaga ng 700 million budget na tinatawag nilang waste to worth na tayo mabigyan ng facility. May groundbreaking na nga. Hindi sana gagastos ng 30 million or 40 million para lang maglipat po ng mga basura. Komento niyo po. Paano naman natin papayagan na magpatayo ng waste to energy project sa Tondaligan samantalang sa kabuuan, sa buong Pilipinas, walang ni isang waste to energy project na nag-ooperate. In fact, ang waste to energy project, controversial kasi ang teknolohiya niyan pagsunog, pyrolysis, kung tinatawag sa Ingles, Okay. Pagsunog. At lahat ng uri ng pagsunog ay bawal sa Clean Air Act. So, ibig sabihin, Jay, mayroong conflict dun sa Clean Air Act at saka doon sa Waste Management Act na mga batas natin. In fact, walang batas na nagre-regulate sa waste to energy facility. At ang experience sa Amerika, kung titignan naman natin ang datos nila, I think out of all the waste to energy facilities put up there, only less than 1% are now operating. So, ibig sabihin, Jay, hindi nagwo-work. Okay? Hindi ito yung long-term na solution. Kung titignan din natin ang history, ilang beses nang balik ang DNR sa Dagupan City, kinocomplain yung ating dump site. Even during the time of Mayor Al Fernandez, even during the time of Mayor BSL, and even during the term of the past administration. So, nung pag-upo natin, kinakailangan natin mabigyan ng solusyon.
And that is the solution that we came up with. Kaya kung titignan natin, yung clearing ng dump site also paved the way for the creation of the boardwalk ni Congressman Tof de Venecia. Kasi ang layunin naming dalawa is that, again, ecotourism, what will draw more visitors to the Tondiligan Park area. Hindi po pwede maging beach area yung one side tapos bundok ng basura naman doon sa kabila. So, napakalaking at napakahirap na trinabaho ng syudad yan sa totoo lang, Jay. So, babalikan ko lang yung waste to energy facility. One, it is pyrolysis, kaya it contravenes yung Clean Air Act. Number two, maraming mga residents in that area hindi pabor dyan. Number three, hindi proven technology ang waste to energy kasi wala ni isang waste to energy facility na nag-operate sa Pilipinas. So, napakarami po ng rason kung bakit hindi tutuloy. At yung claim na yun ang solusyon sa basura, I think kulang sa research at basa yung nagsasabi niyan. Alright, 10:58. Good morning po. Hindi po ba si Kong de Venecia ang nagpaganda ng Tondiligan Boardwalk? Bakit inaangkin po ni Belen? Ano po masasabi niyo dyan, Mayor? Si Congressman Tof de Venecia had the idea of creating the boardwalk all the way to Binlog. So parang meron tayong pathway doon na pwedeng maglakad-lakad ng mga turista, pwedeng magsama-sama yung mga families, places that they can exercise. So ang ginawa naman ng syudad, ang counterpart natin, paano natin masusuportan yung proyektong yun? Kaya natin naisipan na pagandahin yung amphitheater, kaya natin naisipan na gawin yung MacArthur Park, kaya natin naisipan na i-organize yung mga shed owners, i-maintain yung upkeep, para masuportahan yung boardwalk project. Dapat ganun, we have to complement yung efforts ng isa't isa. And I'm very happy to say na in the next few months and even years, mas makikita niyo pang mas malaking improvement dyan sa Tondiligan Park pag natapos ni Congressman yung boardwalk project niya at nilagay na rin natin ibang mga local projects natin. Parang hindi naman po alert level 3 sa Dagupan. Patuloy pa din po ang pandaragupan ng LGU sa mga barangay. Bakit po kaya? Kasi po humanitarian reason yon. Humanitarian reason. Tandaan po natin yung pandaragupan natin, I would say 80% ng efforts ng pandaragupan is catered towards vaccination, which is our most important defense against the COVID-19 virus. So kung tayo po ay umiikot sa iba't ibang barangay, nagbibigay ng medical services, nagbabakuna, veterinary services, these are all for humanitarian reasons. So that is very legit to do no matter the alert level, dahil ito po ay tulong sa taong bayan. Our dear listeners, our dear viewers, in as much as really wanted to accommodate all your question and dish out to our guests for today, pero bibigyan ko na lang isang pagkakataon itong texter na to, 21977. Mayor Brian, Sir Jay, itanong ko lang po kung gaano katotoo na pumirma daw si Mayor ng permit ng smart tower sa may barangay Tebeng, samantalang wala naman pong nangyaring pagtitipon sa aming barangay, kung lahat po kami ay pabor o hindi pabor sa smart tower na yan. Pakisagot po, Mayor. Yung pong pagpapatayo ng mga towers, nag-umpisa po yan sa directive ni President Duterte when he said na dapat tanggalin na yung bureaucracy doon sa pag-approve ng mga towers. So, nag-iba po yung naging proseso kasi noon, dapat mayroong barangay consultation, dapat dadaan sa sangguniang panglungsod, and finally dapat kukuha ng pirma ng mayor. But yung proseso ngayon ay natanggal na, hindi na ganun because there is a pending directive from Malacanang na ito po mga telephone towers nila, they can do with less bureaucracy. So, ang nagiging solusyon po dyan is judicial. If gusto nilang mabigyan yan ng to stop it, for example, they will have to consult a lawyer and they will have to file the proper case in court to stop that. Tinanggal na po sa local executives yung kapangyarihan to approve or disapprove the towers. Per Malacanang order po yan. Naudlot ang plano nyo sa ano itong plano nyo sa naudlot ng hospital projects ng dating Mayor Benji sa Planling? Yung pong dating project ni Mayor BSL na magpatayo ang plano po niya actually noon is a maternal lying-in clinic. So ibig sabihin yung clinic na yon will cater to pregnant women and mothers. But with this pandemic, na-realize ko na in addition to the maternal lying-in clinic, we really have to put up our own hospital, tertiary level if possible. So, ang ginawa po natin is lumapit tayo sa mahal nating Pangulo at humingi ng tulong. Sir, pwede po bang makahingi ng tulong dahil gusto namin magpatayo ng hospital? And because of the President's big heart in wanting to help Dagupeños and Filipinos in general, right there and then inaprubahan niya. At napakalaki po na aking pasasalamat sa kanya. So ang assignment po namin ngayon is finalizing the location, the location of the hospital, kasi mangangailangan tayo ng
somewhere between 8,000 square meters to 1 hectare to accommodate a full-scale hospital dito sa Dagupan City. Ayaw na rin po natin na maulit yung nangyari nung nakarang Delta surge na nagkaroon ng kakulangan ng mga hospital beds. Although this happened naman in the entire world kung tutuusin. So we are just trying to secure yung future ng Dagupan City in terms of accommodating more patients na hindi malaki ang kanilang babayaran that may be covered by PhilHealth. At the same time to prepare us for any other pandemics in the future, not necessarily COVID, other pandemics that may be caused by other virus. Yun yung pinaghahandaan natin. So I'm very happy to say na we are close to finalizing the location, and yung initial funding is already approved by the President, and the President himself ang nagsabi na once maplansya pa natin yung mga detalye ito, mayroon silang kagustuhan na i-ground break ito personally dito sa atin. So makakabisita rin ng ating mahal na Pangulo in the near future, hopefully. That's a very good news. Maraming salamat po, Mayor Brian. 3 minutes past the hour of 11. Siyempre, papakinggan din po natin. I'm giving the floor, the microphone sa ating Honorable Mark Brian Lim, sa inyo pong lahat para ibigay ho ang kanyang mensahe sa lahat po ng nakinig, nanood ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Mayor Brian. Maraming salamat, Jay, at sa Energy FM sa pag-imbita nyo sa akin sa itong tapatan na ito at nakapagbigay ng ating ng katotohanan sa ating mga kababayan na I'm sure for the last few days nagtataka o baka naniwala sa mga kasinungalingan, ano. Nonetheless, balikan natin yung name na Tapatan, ano. Tapatan is straightforward, di ba? So, sa Tagalog, Tapatan is confrontation, ano. Ako po ganito na lang, kung magkakaroon kayo ng tapatan, gawin na lang nating debate, harap-harapan, one-on-one, anytime, anywhere. Darating po ako para makipagdebate. Mas maganda yung ganun para masagot ka agad. Kung may kasinungalingan, matatakpan ng katotohanan ka agad. So anytime, anywhere, debate, game ako dyan. Let's go. Maraming salamat, Mayor Brian, sa iyong pakikipagtapatan ni Pangga 2022. Mga Kapangga, sumayin niyo po ang Tapatan ni Pangga 2022 at tantabayanan po sa mga susunod na araw ang ating po mga guest na ating pong inakahanda. Andiyan po si Honorable Attorney Neptali Pasileon ng Lingayen. Makakasama rin po natin ang running for 2nd District Congressman Mark Cojuangco at marami pang iba. Muli, Pangga, ito po si Jay Uriles nagsasabing stay safe, stay healthy. Thank you.